ay nagmamatigas. Sabi niya, Huwag mong gagalawin yung cellphone ko. Mag-asawa na kayo. Dapat walang sikreto sa isa't isa. Kaya mga usoserong magulang ng asawa. Abay, muntik na makita ng ating droga. They just need to be distracted para hindi na sila makialam. This is for your family. Talaga sa amin to? May nagmamataas. Sana wag tumulad si Nita tsaka si Marcin kay Roda, no? Kung nagkapera lang, magiging masama na. Alam niyo ba, ang bahay niyo ngayon, hinitirahan na ni Roda. Lumabas ka dyan, Roda! Hayaan mo na ako matira dito. Sige, sa'yo na. Pero, bahay lang ang makukuha mo. Ano wala pakiramdam na hinahabi? Simula ngayong Lunes, dahil sa sunod-sunod na konsumisyon, Bakit tayo biglang pinanayang Chicos Pinas? Sa palagay ko talaga, yan si Tanggol ang papalit sa atin. Si Mr. Reyes, ngayon ang deadline nun. So, Chief, anong plano? sasabak na si Tanggol sa kanyang unang misyon. Bakos, ikaw ang sasama sa kanya. Wag na wag kayong babalik dito nang hindi niyo napapatay si Congressman Sevilla. Kaya mo ba yung pinapagawa sa inyo si Chris Pinas? Hindi pa po ako nakakapatay ng taong wala namang kasalanan sa akin. Dapat masanay ka na. Dahil kung hindi, patay ang mga kasama mo rito.